guys, in this episode, tutulungan ko kayo kung paano makagawa ng isang sequence control which is ABCBA and then shut off. Ito yung pinaka-truth table natin. We have 3 outputs which is ABC and then we have timer, 5 timer, then 2 input devices. Kapag nag-press tayo ng start push button natin, gagana si A. After timer 1, gana si B, off si A. So, individual yung activation nito. After timer 2, gana si C. And then timer 3, gana si B ulit. And then mag-off si A. Kita, ito, sundan na lang natin to. And then, pagkatapos ng timer 4, gana si A. Then timer 5, dapat deactivated lahat. Pwede ka rin mag-emergency stop para dito sa ating stop push button natin, na i-deactivate yung lahat ng ating pinaka-outputs. Base dun sa pinaka-truth table natin, we have 5 timers. So, dadagdag lang tayo ng 5. So, 1, set lang tayo ng 3. Set tayo ng P2. Then, another one, T3. Check natin T1, T2, T3 and then add another one. Tap lang tayo dito sa bandang ilalim kapag hindi natin na-move yung design area. So T4 and T3. Then yan, ito, na-move na siya. Then next, T5. Yun. Then lagay tayo ng contacts. Normally open, internal memory lang to, and then sunod-sunod na to, T1 up to T4. T1 done bit lang. Then next we have T2, papaganahin yung T3. Then set tayo dito as T3, timer 3. Next, we have T4. Ayan. Wala naman tayong loop na ginawa, so wala tayong ilalagay na reset na interlock doon. Instead, ang nakalagay doon, once na gumana yung timer 5, i-off yung yung pinaka-circuit natin. So dapat yung contact natin na DN, mangyayari doon, gagawin siyang interlock para dun sa pinaka main circuit. So lagay tayo normally close dito and then T5. So ayan, so we have done with, then add. Tapos na yung 5 timers natin, dagdag naman tayo ng output na 3. So we have 0.0, add ulit 0.1, then ito yung pangatlo natin, 0.2. Yan. Sa switching part, tingin lang tayo dun sa natin, pinaka-symbol table. But ang pinakauna dyan, once na nag-start tayo, gagana si 0.0. So ito yung pinaka-internal memory natin, B0. And then, ang kasunod, pag gumana si T1, I think individual ata yung ginawa natin, di ba? So dapat individual yan. T1. Done with. Okay. Then interlock tayo ng isa dito. We have T1. Then add. Next tayo, T2. T2 tayo, di ba? Then add. Tama. And then interlock tayo dito sa kabila. We have T2. T2 done with. After ni timer 2, gagana si timer 3. Ang papaganahin niya ulit yung letter B. So maglagay tayo ng add rang ng subrang. Naka-across yan hanggang dito sa kabila. Yan. And then papaganahin ulit si B. Lagay tayo normally open contact dito. And timer 3.
timer 3, and then DN. What else? Pag gumana si B ulit, dapat mag-off si letter C. Maglalagay pa rin tayo dito ng interlock as T3. Timer 3. And then done. B. Okay. Next, pag gumana si T4, gagana si mag-activate si letter A. So, maglagay tayo ng sub-rung dito sa part na to hanggang dito. I-drag natin. Then, lagay tayo ng normally open contact which is T4. Then done bit. Then add. Pero, dapat wag natin kalimutan na yung letter B dapat mag-off once na gumana si timer 4. So, lagay tayo ng normally close dito. Then, T4. Then, done bit. Yung timer 5 natin, ginawa natin, hindi na tayo naglagay dito sa pinaka letter A. Instead, ang ginawa na lang natin is nilagay na lang dun sa main controller kanina para automatic shutdown na yung pinaka circuit. Now, let's try na i-simulate. So, expected natin dapat ang gagana is A, then B, C, and then balik ulit si kay B, and then A, and then magde-deactivate lahat. So, try na natin. Start. So, we have A, B, C, and then balik kay B, then balik kay A. Then, dapat mag-off na. Yan. So, kita natin, wala nang naka-activate dito sa pinakaloob. Yan. So, ulitin natin. Start ulit tayo. Yan. A, B, C, then balik kay B, then A, then shutdown. Ito na guys, yung pinaka sequence control natin which is ABCBA na automatic shutdown sa ating PLC Ladder Simulator version 2. Thank you and goodbye.